What's up guys? This is Vijay Villa and this is the Casio fx-991ex pink version. Now, marami tayong kailangan pag-usapan sa calculator na ito, pero feeling ko may magko-comment agad sa inyo na pwede ba ito sa board exam? And unfortunately, no. Bawal pang gamitin ang calculator na ito sa CE board exam or kahit anong pang-engineering board exams. Ang pinakamagandang calculator pa rin na gamitin para doon is ito yung Canon F789 SGA. Pero kung ang hinahanap nyo is yung pinaka-mabilis or pinaka-maraming functions, pinaka best overall calculator na pwedeng gamitin sa college, ito na yon. Here's why. So kapag pipili kayo ng calculator, may tatlong bagay kayong kailangan tingnan. Ito ay ang design, ang speed at ang kanyang functions. So tingnan natin kung paano nagpe-perform ang Casio 991EX sa tatlong iyon. So first, design. Feeling ko maraming bibili nito dahil sa kulay niya. And looking at it now, medyo may pagka-lavender yung kanyang pink. Pero para sa akin naman, okay siya. Okay yung pagka-pink niya. Hindi siya nakaka-distract kapag nag exam kayo. Next up is speed. Tingnan natin kung gaano kabilis ang shift solve ng 991EX kung iko compare natin siya sa Canon F789 SGA at sa Casio 991ES+. So, if you remember yung previous video ko about this Canon calculator, ginamit ko yung equation na ito para i-compare yung speed ng shift solve ng ilang calculators. So, tingnan natin kung mas bibilis pa ba doon ang 991EX kung magse-same initial guess tayo na 5 and sabay-sabay nating i-press yung equal sign nila. And there, kakadisplay pa lang ng Canon yung processing pero na na agad ng 991EX. Second place naman yung 991ES+. And finally, na-solve na rin ang Canon. Next up is functions at i-compare natin siya sa closest competitor niya which is yung Canon F789 SGA. Now, comparing both calculators, parehas silang nakakasolve ng 4x4 equations, parehas din silang merong differentiation, integration, summation, and generally lahat ng calculator techniques na na-mention ko sa previous video ay kaya rin gawin ng 991EX. Pero other than that, marami pang dinagdag yung calculator na ito. Some of its most useful functions is ito. Meron na siyang dedicated solver for probability distributions. So, meron siya for normal probability distribution, normal cumulative distribution, inverse normal, binomial, at even Poisson. So, hindi nyo na kailangan pumunta sa stat function. Pwedeng ito na lang yung gamitin nyo to save time. And also, meron na rin siyang complete spreadsheet. So, this is like having Excel sa calculator nyo. So, try natin siyang gamitin. Let's say, gusto natin malaman yung volume ng cylinder na may radius na 5 at may height na 7. So, ba diba, alam na natin na yung volume ng cylinder ay equal sa pi r squared height. So, i-apply lang natin yung formula na yon Maglagay lang tayo ng equal sa simula. So, mag-i-input tayo ng pi Times R squared. Yung radius kasi ng cylinder ay nakolocate sa cell A1. So, tawagin natin yung A1, isquare natin siya, at imultiply natin sa height na nasa A2. So, ito yung volume niya, 549.77. Pero kung gusto nyong baguhin yung mga dimensions ng cylinder, let's say yung radius niya, gawin natin 4, magbabago na rin automatically yung result. And super useful ng function na ito. Naalala ko nung college, nakasolve ako ng problem na normally, masasolve mo in 30 minutes. Nasolve ko in 10 minutes lang kasi gumamit ako ng spreadsheet. Also, kung ipipress nyo yung option button, meron kayong makikitang ganito, engineer symbol, at super useful niya. Kung yung problem nyo ay nagde-deal sa units, pwede na kayong mag-input ng milli, micro, mega, giga, and others. Pero sa lahat ng functions na sinabi ko so far, walang makakatalo sa pinaka-favorite kong function ng 991EX, And that is yung optimization. Now, nung una, hindi ko in na pwede pala yung calculator technique na iyon. Na-discover ko lang siya by playing with the functions. Pero this calculator can solve maxima minima problems. So, how exactly does it do that? Try tayo mag-solve ng problem at explain ko kung paano siya gumagana. So dito, given tayo ng function ng velocity in terms of theta at pinapahanap sa atin ang minimum value of v. So kapag walang calculator, Usually, ang ginagawa natin is kinukuha natin yung derivative ng function with respect to theta at ine-equate siya sa 0. Pero kung makikita niyo yung function, medyo mahirap or aabutin pa kayo ng ilang minutes bago niyo makuha yung sagot. So, paano siya sinosolve gamit ang 991EX? Derivative function pa rin naman ang gagamitin natin. Ilalagay natin ang mismong function sa loob ng derivative. So, we have the square root of 490.5 over cosine ng x squared times 10 tan x minus 35. And after that, ilalagay nyo yung variable y sa evaluation ng derivative at i-equate siya sa 0. So basically, ang gagawin natin is isi-shift solve natin ang isang derivative. So press shift solve at ito yung makikita nyo. Pero hindi x yung sinasolve natin. Gusto natin malaman yung value ng y. So press down arrow at i-input nyo yung initial guess nyo sa y. And yung speed ng pag ng calculator na ito is depende pa sa lapit ng initial guess nyo sa correct answer. So let's say 75 degrees yung initial guess natin. Let's see kung gaano kabilis kayang isolve ng calculator na ito ang value ng theta. And there, nasolve na agad ng calculator yung value ng theta. At para makuha yung V, i-delete nyo lang yung derivative symbol, i-delete yung equal 0 sa right side, at palitan lahat ng variable x into y. Ngayon, press equal sign at ang makukuha yung minimum value ng V is 26.46 meters per second. So, as you can see, ilang seconds lang na solve na natin agad yung problem na ito at wala pa tayong kailangan isulat na solutions. Pero, despite all the functions na sinabi ko, this calculator isn't perfect pa. Merong ilang bagay pa na pwede pa niyang i-improve sa next version niya Una, hindi siya nakakapag-recall ng shift solve. So, kung magta-type tayo ng 1 plus 1 dito, at gagamit tayo ng shift solve sa next equation. So, let's say x plus 5 is equal to 9 shift solve. And kung magta-type tayo ng pangatlong equation, let's say 3 times 5. Ganyan. Kung ipipress nyo yung up arrow, hindi kayo babalik sa shift solve, babalik kayo sa first equation nyo. And super frustrating nito kung kailangan nyo i-shift solve ulit ang isang mahabang equation, hindi nyo siya pwedeng balikan, kailangan nyo talagang i-type siya ulit. Next is sa complex mode, kung pupunta tayo doon, hindi pa kaya ng calculator na magcompute ng complicated complex equations tulad ng i raised to i. Ang ilalabas lang niya is math error kahit na in reality may value talaga siya. Next, kapag pupunta kayo sa iba pang functions tulad ng equation, magiging linear na ang display nyo. Meaning, hindi kayo makaka-input ng maayos na fractions and that means kailangan nyo pang maging extra careful para ma-ensure na tama yung input nyo. And lastly, hindi ko alam bakit, pero bawal kayong mag-input ng negative frequency sa stat function. So kung maglalagay kayo ng negative 1 dito, math error siya. Ang nakakalito dito is that kung itatry nyo siya sa 570 ES+, which is an older model, okay lang na mag-input kayo ng negative frequency. And super frustrating na to kasi may calculator technique na gumagamit ng stat function, hindi nyo na magagamit yung frequency kapag meron kayong coordinates na negative. Pero all things considered, ito na ang best calculator na pwede nyo mabili at pwede gamitin sa college. And I recommend talaga na mag-invest kayo sa magandang calculator kasi tutulungan talaga niya kayo sa mga exams nyo. So, if you found this video helpful, don't forget to share ito sa Facebook para mas marami tayong matulungan na students para makapag-decide kung anong calculator ang bibilihin nila. And syempre, subscribe na rin kayo for more future videos. Okay? Thanks for watching!